punakit. At datoy ka, da kayo. At datoy di motor na ni. Talagang daman dito palutan dito lakay kon. Gure ka man tapan-taman danun jenti sango na. Aldawan, di pa nang aldaw. Datoy manen. Oh, kita nyo, datoy di motor na. Helmet na dito. Tadtay man danunan ni madamatikis da. Paiyaban taman baka da di uneg. Antay mang kitaan ta tawagak man. Data siguro uneg data. Nagsuron. Malaldawan. Malaldawan na kayo ni? At datang makipalpalot dito nga lalaki. Apudpudot tayo mat. Wala na dito nga lalaki. Nagngiwat na pa eh. Data natawagan tayo. O data. May tawag ka dito ka. Kit imalaldawan, di ka pa inangan, nadakat to yan. Mamaya naman, nandalunan dito yun na lang. Ala! Kit, Apa nalpasti ko. Tajigid. Nasarita tajigid. Natang sarita tajigid, kababayan to. Dapat to. Nagsarita ta dito, itaginak mo, dandalunan nila, nakaputputot ita. ano nga dandanunan nga? Kit awan nga ruti kanan nila kay isungal ngayon mayak dito ito mayak dumawat ti kwartam. Di pa lagi matang ti sardinas si Che. Ay, awang nga paghatang la ka, isungal mayak. Baka mamalas ng may agkuha. Agista nyo, iawang pa itin, inapakabak ko na yun. Kabisado ka tan la kay. No kumanaabak ka, tatay pala bigat, nagawid kan. Amok Bugi la pa lang tanga. na sabi ko, kailangan awang pa itin ko. Amok na tangan nangabak kan, taal daw pa lang kit hindi ka malagawid din. Kapintas na pelang tilaban, umumay. Mangmamalas nga nung kasi Chay, awan, awan pa. Ang kaman nga. Awan pa yun Di mo kit hindi nabak mon. At akadi awan pa yun. Yan. Ang painangan dagi anak mo. Mangruginak pa lang, ngarot ko ba? Awang pailang ti si dadagi anak mo, di ka lang masyal. Awan, ngarot pa. Hindi, ginaw. Kitam? Nagadugan tinabak mo, hindi pa lang maitod ka niya. Paadbuk, ngarot ko nga pa eh. 100,000 ko mga Chay. Ano ka nakanurot yung pang-redors mo? Hindi na. Isang lima Ano ko yun redors. At tayo na kuha pa ito paadbuk. Ngayon na pa Paadun man ako matipagtayaya. 10,000 kas Chay. Anya nga 10,000? 5,000 na ron, 5,000 dapat basi. Tapos pang-redors mo ito ba? 1, 2, 3, 4, 5. Data. Nakaitimot na din, nagado tayo na bagpo. Apay naman nga di pala nga itid nga dagos kanyak. Tulungan na abag tumanan. Nata paadbuk nga ron tumabay. Data. Manay data nga padun data ta. Iyawid mo tumanan nga adu ha. Pag inuminit at dumang kita. Pwede agawid kit di. May kit limang dandanon ito yun, mapainak. Ako mo na. Nala. Alas na. Kat. Nyalakay nangabak ka. Nangabak no, may gawin nangamalas, naikisat ka. Ano nga nagmamalas? Naibus ata ba? Hintid mo? Ala? Kat ko lang mga paadum di ay. Di magsuswerte ka tataya. Tataya, may kamit namin. Naibus. Daya ba na yung napardireto yung motor ko? Kaya kinbasol nga rod. Naman pa yung saldato yung motor rin tawa. Kahit kung kapay bumawi ng mapanpanon ng pukit, baka dadang nga maabak ako. Kinbasol nga rod nga nabak ka. May kamit namin, nagmamalas ka mga namin. Nangandalan nga ito mga namin. Kisa pa din mo, daya pa yung ron. Okay, pag-reverse mo kumamat yan. Kamalas.